Local School Board naman po pinagtibay ang mga hakbang para sa mga pinaigting niya na serbisyong pang-edukasyon sa Bayambanga. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nagpulong ang Local School Board o LSB noong Hunyo 17 upang talakay at aprobahan ang mga hakbang na layong mapataas ang kalidad ng serbisyong pang-edukasyon sa bayan ng Bayambanga. Isa sa mga pangunahing tinalakay ay ang paghanda para sa 2027 Special Education Fund o SEF budget. Gayon din ang implementasyon ng bagong 3-term school calendar. Tinalakay din ang mga pangangailangan sa pasilidad tulad ng pagkukumpuni ng mga gusali at pagtatayo ng karagdagang silid-aralan upang matugunan ang lumalaking bilang ng mga mag-aaral. Tinalakay rin sa pagpupulong ang iba't ibang programang pang-edukasyon at serbisyong panlipunan tulad ng pamamahagi ng gatas para sa mga mag-aaral, summer aral program at tupad na nakatutulong sa mga magulang at kabataan. Inaprobahan din ang paglalaan ng 50 armchairs para sa mga paaralan bilang agarang tugon sa kakulangan ng upuan ng mga mag-aaral. Sa kabuuan, tiniyak ng Local School Board na magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga programang magpipigay ng dekalidad at inklusibong edukasyon para sa lahat ng mag-aaral sa bayan ng Bayambanga. Kasama mo mula rito sa FM Sugupan, ito si Adol Limero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.